Okay, bali ganito lang po kadali ang paggawa ng ganache, no? Ng ating matcha ganache. So, pagsasama-samahin lang natin siya. And then, make sure yung ating whipping cream is wala siyang lamig. Hindi siya galing sa freezer, hindi siya galing sa chiller. Wala siyang kalamig-lamig. Room temp. Yan. Dahil kapag minadali po natin siya at may lamig, once na naluto po yung ating matcha ganache, magkakaroon siya ng puti-puti. Kung papansinin nyo, hindi siya ganon ka-firm. Yan, lalagay lang po natin siya. And then, i-double boil natin siya. Bali, ito, nilulusaw natin siya sa double boil. Kailangan dahan-dahan lang yung paghalo natin para hindi siya mag-create ng bubbles. Wag nating pakukuluin yung tubig. Kasi kapag tumulo yung tubig, kukulurin yung ating mini-mix. So, mag-create pa rin siya ng bubbles. Mas maganda kung kahoy yung ating pinangahalo. Dahil lang kahoy, hindi umiinit. Kapag wire whisk naman, hindi rin maganda dahil isa rin nag-create ng bubbles yun. Yan. Bali, alisin natin muna yung init niya bago natin ipan-decorate sa cakes. Kasi whipping cream yung ating gagamitin. Kapag ito mainit, binuhos natin sa cakes, sigurado sira yung cakes natin, malulusaw yung whipping cream. Pag hinalo natin, dahan-dahan lang dahil kapag binilisan natin, mag-create siya ng bubbles.